delivery, first delivery of 2022 dito sa repairs namin sa nasira ni Odette. Ito yung first delivery namin. Ayan. Okay. Balik pa yan. Babalik pa siya para sa sand. Tulo. Grabe na, okay na. Load is sand, river sand. Ayan. Okay na. Okay na? Ay, tali, lumano. Ayay! Sumabit! Sumabit yung nylon. Siya. Hindi, habwa niya, oh. Sabi sa'yo eh. Oh, meron pa eh. Okay na. Yung sabot ang nylon. Ayun, very good si Ramil. Ayan. Hi guys, it's the 4th day sa ating patrabaho at ito ang natapos. Yung butas ay talagang nabutas na lahat. Tingnan mo. Ayun, nabutas na talaga. May mga tanim pa ako dyan na ililipat. Oh, nakakaawa yung saging-saging. Oh, nagbalibalientong. Wawa naman. Ito yun, oh. Ang lalim. Ang lalim mo. Lagayan nila ng ano, ng poste. At ngayon, ay yung mga ibang mga tanim ay nilipat sa kabila at inayos namin. Tapos, ayun, it's our first time to order the gravel and sand. The gravel and sand. Tingnan mo na, black velvet, ang ganda oh. Yung gravel and sand ay ayan. Ayan. At tingnan natin sila doon. Ika, tingnan natin sila. Malapit na sila umuwi. Ito na. Nakunti na yung mga tanim at ito yung pinadeliver natin. At saka yung mga bakal. It's their 4th day today. Okay naman ang mga tanim natin ha. Take note. Ang gaganda oh. Oh, gaganda. Ha? Nag-iba ang kulay dahil sa araw. Tingnan mo, ang ganda. Nag-pinkish siya. Oh, ang ganda. Yan nga, lagi kong sinasabi, propagate natin eh. Kaso mo nga lang, lagi nalang sinasabi eh, busy. Naku, natabunan ang beauty niya sa rice hull. Nagkabalentong guys. Dahil kay Bagyong Odette na yan. Alam nyo, ang daming kulang-kulang ng
Yung medium, parang sinuyop ng bagyo. Kaya nga bumili kami kahapon pandagdag. Ang daming nakulangan. Pero at least makaka-recover din yan. Makaka-recover din yan. Nakakaawa sila, ano? Pero magbabago pa rin yan mga yan. Ayan, ang ganda-ganda nito eh. Golden Milliona. Kita nyo? Ayan, may mga stains siya. Bakas ng bagyo. Pati ito, lalo ito si Congo. Ang ganda-ganda niyan. Sama pala nang napapansin na nabuyagan. Hindi na timing na nabagyo. Bagyo. At tapos yan na ulanan. Tapos mainitan. Naluto. Ito, ang laki-laki na ng pobreng kahoy. Mayaman na yan. Hindi yan na pobreng kahoy. Mayaman na kahoy. Yan. Mayaman na kahoy. Ito pa. Meron pang ruhukonggo dito. Tingnan natin ang ginagawa nila dito. Tingnan nyo yung sampalok. Ang dami. Nasayang, no? Nasayang na. Di bale. Wow, ang laki na nito. Wala, lumaki ng gusto. Ala, grabe. Hindi raw green cardinal to. Ang sabi nila is green emerald. Yung sinasabi nila, ewan kung sinong totoo. Ang tawag ko dito noon ay green cardinal kasi mukhang cardinal eh. Pero hindi raw. Bahala na kahit anong pangalan, basta beautiful. Ayan. Tingnan nyo naman na dry na yung mga dahon nila. Pero sige lang, nandyan pa buhay pa yan. Magpapalit yan guys. Papalit. Papalit pa yan. Tingnan mo oh, yung si Bombastic oh. Wala. Nakakaawa naman. Tingnan mo yung progress natin oh. Nagbong rin oh. Nahulog. Ay, nahulog. Siguro pinalid ng bagyo. Uya, orange marmalade yan. Ala, pwede na namang i-propagate si orange marmalade. Pwede na naman. Bakit iwan ko lang yung parang may green. Nabago yung kanyang ano, hindi na orange oh, red na. Strawberry marmalade. Strawberry. Ayan sila oh. Nagtahi sila. Nagtahi sila ng bakal. Sa ilalim ng poste yan. Yung tawag nila dyan eh sapatos. Sapatos tawag doon ano? Sapatos? Hindi mo tinanggal yung vine na yun. Lalaki na naman uli. Yung ganun ba? Lagi, hindi mo mapigilan yan. Ano yan? Kumakapal yan lagi eh. Mabilis lumaki yung mahaba yan. Kaya nga eh. Ayan pa oh. Dami dito oh. Ganyan. I-invade niya yung mga yung garden. Gusto niya siya lang. Ito pa, ang dami dito, lalaki oh. Tingnan mo yan, dami. Yan. Pabili ng ano, pagpuli yan. Kaya nga. Ang laki nito oh. Diba okay ito ah, hindi na ano ng bagyo oh. Ang laki. Kaya lang nasunog. You know, orange marmalade. Yan.
Ha? Kamay na. Nanganak na yan. Kamay na tayo. Nagamay? Na-dry ano? Na-dry? Kamay na. Kamay ang dahon niya. Ito ba? Ito. Alam niyo po ba ito? Kung ano ito? Para siyang ano, ang dahon niya ay parang dahon ng grapes. Yan oh, parang grapes. Pero hindi naman. Ito, ang bilis lumaki tapos kinukuberan niya yung mga tanim. Ayan. Yung sili na tayo na. Yung sili na dry. Na-dry na sila. Nainitan pati si Fern. Kawawa naman sila. Salbahe yung bagyong dumaan. Kinawawa ang mga tanim. Tingnan yun man yan. Cardboard yan oh. Oh my God. Bilat na. Anong nangyari kay cardboard? Pagoda yan eh. Bilag na yun. Diyos ko. Mabuti ko mabili mo pa ng 5,000 ang ganyan kalaki ngayon. Mahal na yan ngayon eh. Ay. Ay. Hindi na lagi siya papunta ngayon. Priman nga ulit. Nakakatuwa naman kasi ang tanim guys, no? Grabe. I love to see them talaga. Ang ganda. Gandang tignan. Tingnan nyo ito. Tinanim ko to, alam nyo, ano lang, ang liliit, tagda 2 inches, ganito lang kalaki na nilagay ko dyan, 2 piraso na ganito kalaki. Ang bilis lumaki, no? Dami na, ang hahaba na. Ayan, kita nyo ha? Very nice. Very nice ka ako dahil alam ko, lalaki pa at mag-grow pa uli ang mga yan. Sisigla pa uli ang mga yan. Tingnan mo. Kanina pa yan, ginugupitan niya yung mga brown leaves. Kanina pa asikaso niya yung mga tanim. Tapos merong presko na tatawag at hingin daw niya yung malaking milyona. Ay, kaya tinatawanan ko na lang. Diyos ko day. Ito, swerte sa bahay to. Ito yung money plant, Ayan, money tree. ka ng maraming pera niyo pag yan ang Ay, oo. Tandaan mo yan. Kakapal ang bulsa ko ngayong taon na to. Talagang aapaw-apaw pa. Sana magkatotoo, no? Ayan. Ayun, may orange marmalade dyan. Ano pa yan? Anak pa yung nandun na nakita natin. Na-stress Eto, yun, na-stress. Na-stress siya, pero marami ng roots. Yung nandun para stress. Ayun nga, nakakaawa. Nabagyo eh. Ayan, di bale, makaka-recover din yan. Doon na lang lang. Ayun. Ito yung 4th day ng pagpapatrabaho namin guys. Ganito ang nangyari. Ayan. At butas pa yan pero pupurmahin nila. Ito guys, nandito yung Umalumena na variegated namin. Ito po ay nakalbo. Talagang totally nakalbo po. Ewan ko kung anong nangyari noon. At nung nagbagyo, ayan yung ano niya oh. Cutting kasi ito na ganyan. Malaki ito na nabili namin. Mga siguro let's say ang height niya is 2 feet. Yun, ganun. 2.5 feet yan. 2.5 feet ang height nito at ang variegation ng leaves niya ay ganyan. Tapos ito
Ito guys, napaka-sensitive na tanim. Konting kibot lang magkaganyan na. Kaya, ang gusto ko yata, ilagay ko na lang sa kwarto para hindi na siya madumihan. Ewan ko kung dumi ba, nakakaganyan. Kaya nasisira yung mga dahon. Tapos nabagyo pa. Ayun, buti pa ito, ang Compost Portuano, ang cute-cute ng dahon, no? Ito guys, may babalita ako, nabigla ako dahil sa Lazada. Tiningnan ko kasi ang pricing nila dito ngayon. Ang bagong price niya nitong latest is 430,000. 430,000 guys, grabe naman. Kasing laki lang nung pagkabili namin, ganun, 430,000. Oh my God, bakit ganun naman? Ito naman si Paraiso Verde, isa rin to, yung mga na-propagate ay okay naman sila. Pero yun nga, parang malungkot yung mga dahon na ganyan, pero di bale, makaka-recover, may bagong dahon pa, May mga bagong dahon na sumisibol. Ayan. You see that? Ayan, Ayan. So, hintayin na lang natin na mag-grow. Ito rin ayan, anong tawag dito? Kalimutan ko na. Ewan. Basta yun nga guys, binabalita ko sa inyo, ang mahal-mahal nito, 430,000. Papakita ko yung yung nakalagay sa Lazada. Ano? Okay. What are you saying? Okay, nagsige pa. Hindi ko maintindihan. Nagsasalita ka, di ko maintindihan. Ito ba, napapasel ako, orange marmalade ba ito? Parang hindi. Parang ibang klaseng orange to. Parang hindi orange marmalade, parang strawberry marmalade. Red marmalade ito. Red Red marmalade. Hindi naman orange Ito ano ito? Sagbot yan. Sagbot yan. Kalo-halo na. Lanot. Okay, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. See you again next time. Bye-bye. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye. See you again next time. See you. Love you guys.